Welcome back to my YouTube channel! Ngayon naman po, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking fermented honey garlic. So ito yung nabili ko na honey, na kung saan, bago ko ipapakita sa inyo kung paano ko ginawa yung aking fermented honey garlic, ay ipapakita ko din sa inyo kung paano ko tinest yung purity ng ating honey. Paalala lang po, ito po ay sinunod ko lamang sa isang vlog na kung saan ipinakita niya kung paano ba malalaman ang purity ng isang honey. Pero maraming nagsasabi na hindi daw yun ang basihan para ma-identify ang purity ng isang honey. Ngunit nang sinubukan ko, namangha talaga ako sa resulta. So ang kailangan natin ay yung ating honey, kaunting tubig, at saka isang platito. Maglalagay tayo ng kaunting amount ng honey sa isang platito. Pagkatapos, lagyan natin ng kaunting tubig na kung saan hanggang sa matabunan lamang yung ating honey. So dahan-dahan nating uugain. Kapag tunay na po yung ating honey, makikita natin na naghuhugis honeycomb yung honey natin kapag nauga na. Yan. So makikita naman natin na visible masyado yung honeycomb shape. Pero marami pong nagsasabi na hindi po yan daw ang basihan kung pure ba o hindi yung ating honey na nabili. Maraming paraan para malaman natin ang purity ng ating honey. Kaya lang, ito ang method na ginamit ko sapagkat namanghanga ako sa resulta nito. First time ko kasi itong nasubukan. So ngayon, sisimulan ko na ang aking fermented honey garlic. So, nag-prepare na ako ng 14 cloves of garlic. Binalatan ko na siya. Then, ilalagay natin sa ating maliit na jar. Siguraduhin lang po natin na sa pagbabalat ng ating garlic, yung balat lang talaga ang ating matatanggal. Yan. So, prepare na yung ating garlic. So, ngayon, lagyan na natin ng honey ang ating garlic. Yan. So, dahan-dahan lamang para siguraduhin na mabalot lahat ng honey ang garlic natin. Dagdagan pa natin ng konti sapagkat may space pa. Pero siguraduhin din natin na mag-iwan tayo ng konting space para naman maging successful yung fermentation ng ating honey garlic. So, ito na yung ating finished product.